yun mga kabeli, makulay na buhay mga kabeli. Nandito tayo sa farm. So 3 days na nag-uulan dito sa farm. So dapat may event tayo ngayon sa senior saka sa mga special need natin. Yan, shoutout nga po pala kay Ate Melody Pataksil. Happy birthday ate. And Kuya Russell Pataksil from California. Yan, gusto nila magpakain sa mga special need natin saka senior. Kaya lang ang problema, yun, na biglang umuulan malakas. So kinancel muna natin, kausap natin kanina. So ano na lang muna, reschedule tayo. Ate Melody, maraming salamat. Happy birthday po. Ingat po kayo. So sa lahat ng viewers natin, magandang araw, magandang umaga. So yun mga kabeli, maulan na araw. So napag-isipan ng mga kabeli natin, dahil wala tayong event ngayon, magluluto tayo ng bibe. So gusto nilang gumawa ng, kung tawagin namin to, salay. Anong tawag doon, Dam? Yung lulutuin natin? Salay. Tanlad po. So bibe mga kabeli, luto siya sa tanlad. Kung tawagin namin dito sa Kapampangan, anong tawag doon, Dam? Sale. Saleng native. bibi. Ay, bibi pala, bibi. So mga kabeli, pumapondo yung tubig dito, kaya linalagyan ng buhangin ni ano, ni Adam. Morning po mga kabili. Tanggalin mo yung mga bote. Tapos yun, maganda yung sa daan ko, yung bato-bato na yan. Ayan, gaya nito mga kabeli, tatambakan ng ano ni Adam para hindi pumapondo yung tubig. So anong gagawin natin na? Go! Huli tayo ng ano, bibi, mga kabili. Huli ng bibe, baka pabo. Bibi po. Pabo ayaw niya. Maliit pa po. Ayun. Ikaw, nakabotas ka pa, kala mo. Hindi ka siya ikuhin ko. Hindi kasya. Saan kumasya? Ayan mga kabeli, kukuha tayong bibe dahil gustong kumain ng bibe ng mga kabeli natin. Malamig kasi yung panahon. So the best tong saleng bibi kung tawagin sa Kapampangan. So mga kabeli, luto sa tanlad to na may sabaw. Sorry sa mga hindi kumakain ng bibe, pero to masarap to, lalo na sa gantong panahon, malamig. So yun, huli ng bibe. Mataba. Mataba po, mataba. Yun. Mataba. Opo, mataba. Okay mga kabeli, lulutuin lang natin. So papagitan na lang namin, karne na siguro to, dahil bawal kay YouTube yung nagkakatay ng ganito mga kabeli. Tapos ito yung mga ano natin, pabo. Hindi ko alam kung ilan yung lalaki dito, ilan yung babae. Pero sa tingin ko, puro lalaki to eh. Mapula lahat yung ano eh. Tupor. So 7 piraso yung napalaki nating mga pabo mga kabeli. Yun yung bundok mga kabeli oh. So mga kabeli, pa ano na, tagulan na, masyado na ano yung ulan. Sa malalakas yung ulan ngayon. Uulan sa umaga, uulan sa hapon, hanggang gabi. Yan ang maganda itambak sa daan-dam eh, yung may mga bato na yan. Lalo doon sa parte doon yung tinambakan natin doon. So yung mga belly update sa ating farm. So marami tayong gustong pagawa rito, hindi lang tayo makapag start dahil nga yung panahon umuulan malakas ang ulan, lalo na sa hapon. Yan matubig yung bukid. So mga belly, nakikita nyo yung bukid na yan, makakuha ka ng isda dyan. So sa gabi may mga nangunguriente ng isda dito. Yun, mga around 7 PM. Paggabi 4 sila nangunguriente. Minsan iba-vlog natin, papakita ko sa inyo. Yun, nangunguriente ng isda, nangunguha ng palaka, di ba? Ganun yan.
Saka Tapos dagang bukid. dagang bukid. Eh dito sa bahay maraming daga eh. Anong ibig sabihin nun? Dagang bahay na yun. So mga beli yun, naglabas si Angela. Hindi napatuyo kagabi. Nag-dryer. May bisita tayo? Sino? Si Katoto. Ano yan? Dishwashing sa bawang sibuyas. Sasakyan, marami tayo niyan. Wala na? Naubos po mga beli. Okay. Ganda ng damit mo, Dama. San Diego? San Diego po. Ikaw mo. Ay, yan. Tapos salamat din po Ate Weng Manlutak. Yung mga denta pa. Beli, busy yan lahat. Tinayos yung bibi natin. Matabala, ga? Kala ko, payat eh. So si Adam, busy. Dam, bato mo babasa ka. Eh, magagalang magagalit ka na naman. Ay, hindi na naman ako natapos kasi biglang umulan. Hindi na naman ako nakapidyo-video. Beli, ganda ng bundok. Oo nga po eh. Kaya nga eh. Doon nga po. So mga Beli, okay na. Okay na yung bibi natin. So malinis na. Antayin ko. Okay. So mga Beli, tapos na si Adam. Ganda ng panahon mga Beli. Makulimlim. Maya maya ambon. Yun. Nandito si Apang Fred, pinatawag ko. Walang gawa ngayon dito sa farm. Gawa ng nag-uulan eh. Apang Fred, oh. Gusto mo sumaya? Thank you kay Tito Roy Musni. Maraming salamat. $10. Ayan. Pambili mo, pandagdag mo doon sa pambayad mong kuryente. Okay. Maraming salamat. Kaya nga po Roy, $10 galing kaya pong Tito Roy. Tapos yung 500. Roy, maraming salamat. Ayan. Michael, saan bagsak? Pagtang ng 400. Okay mga Beli, luto na siguro tayo. So time check tayo, alas 10 na. Po, bagsak po. Beli. Sama ka? Oo, Beli. Saan? Hindi ko pa alam. Beli, may event tayo bukas kay Tita Gemma. So reunion yun. Reunion ng Cruz family sa San Miguel, Bulacan. Yun, magluluto na tayo ng bibe. So sinalayan, tanlad. Luto sa tanlad mga Beli. Tapos after mamaya mga Beli, mag-aayos na tayo. Thank you. So mga Beli, start na tayo. Magluluto tayo ng ano ka? Ano, bibe, luto sa tanglad. Ayan, luto sa tanglad. So sa Kapampangan kasi ito ang tawag dito sinaleng. Saleng Biri. Biri. Yun. Mageli. Bawang sibuyas, mga beli. Sibuyas. Yan na to marami-rami So lagyan natin ng sili para may konting kagat ng sili mga beli. Hindi pala konti, marami pala. So yung tanlad sa uli natin lalagay. Nilagyan na ng tubig. Pag linagyan na natin ng tubig mga beli, pampatanggal ng Lansa. Yun mga kabeli. Umuusok yung bundok. bundok. Mga beli, nasusunog yung bundok. Joke lang po, wawawi. Ano po yung bulat? Pag. Pakita mo cameraman. Yun po mga kabeli. Okay mga beli, yan na, ilalagay na ng inggo yung ano natin, bibe. So, ugas. Lagay ko na mga beli. Okay. Dami din naman, no, Go?
Tabayin bibi. Tapos mga beli, yung ano, yung laman loob na ito saka yung dugo, hindi na na ipapakita. Lulutuin niyo yung gunang Bloody soup. bloody soup. Kung tawagin dito sa amin bloody soup, yun yung laman loob na tapos yung dugo ng bibe. Para siyang dinuguan na tuyo. Yun. Sarap yung mga beli. So ito mga beli, gigisa natin sa patis. Kung natatandaan yung vlog namin dati rito, yun na kasama ko si Michael pa noong time na yun eh. Nagtatambak pa lang kami, isa pa lang yung pupunahan dito. Nagluto tayo nito, minanggang bibe. Yun. So yun, Bili. so mga beli, doon sa nag-comment about kay Michael, pinagkumpara si Michael sa si Jepoy. Bakit daw si Jepoy pwede magbakasyon? Si Michael, bawal magbakasyon. Hindi po. Pwede, lahat naman po pwede magbakasyon. Wala naman po tayong pinipigilan sa kanila. Ang problema, yung kay Michael, alam niyo naman po yung dahilan kung bakit uma-absent si Michael. Hindi po siya nagbabakasyon, absent po yun sa kanya. Iba po kasi yung absent sa nagbakasyon. Yung nagbakasyon, nagpapaalam ng maayos. Yung absent, walang pasabi, biglang hindi sasama sa event. Ang dahilan, alam niyo na po kung anong dahilan ni Michael ng time na yun. Pakita mo, cameraman. Po mga beli. So mga beli, part to table itong ginawa natin ngayon. So yung tanlad, dito rin. Yung mantika, natural, wala naman tayong magagawa sa mantika. Wala nang po tanim. Saka yung patis, so obligato yan. Galing sa ano. So yung part to table, galing sa kulungan natin. Yung tanlad, galing sa tanim natin. So mga beli, hindi tayo, naglalagay tayo ng chicken powder. So yung chicken powder, ito na yung pampalasa natin. Yung takip na walang handle, go! Nalalagay tabik. So ito mga beli, nahanapan ko ng hawakan tong pressure cooker namin. Wala akong makita kahit yung mga sa China lang. Kaya bang i-welding dito ta? Ayun. So sayang naman kasi mga beli pag di natin ginamit. Ang problema lang ng pressure cooker natin is handle. So yung handle kasi nito mga beli na mabasag. So nabasag tong handle nito kaya yun. Yung walang handle. Sa ano, sa init ng apoy. Sa init na nga po, lalo na pag high pressure, pero kung pambahay lang. O sana yung pressurized na ano, hindi, meron, kaya lang mas maganda yung pressurized na ito. So yung mga beli, gigisa lang natin to, tapos mamaya lalagyan na natin ng tubig. Yun lang, tapos titikman natin, try natin kung kulang pa sa timpla, dadagdag tayo. Yun. Ayos Okay, mga beli. balikan natin after ilang minuto. Mga 20 minutes. So yung mga beli, titignan na natin yung ano natin. Yung bibe. Ang bibi ni John Paul. So yun. Nagtubig po. So yung mga beli, sa mga nagko-comment sa amin, nakala nila galing sa deep well yung running water natin. So yung kinukuha natin pansabaw. Hindi po, ito po galing sa Bundok. Bundok, Arayat. So running water po yung ginagamit natin pantubig. Talagang ito po, mulat sa pool, iniinom na po namin to. Wala pa ng bata. Opo mga beli, tama po. Masarap po yan. Lahat ng bahay dito sa Arayat, mga beli, dito kumukuha ng tubig. Sana po, dito sa barangay lang. Sa barangay lang po. Pero dati kasi, nung bata ako, nakakarating yung tubig ng running water na to sa bayan. Kaya lang, ngayon kasi medyo umina na po yung sibol. Yung pinakaponduhan nito, kaya ano na lang, dito na lang sa barangay namin. So, hindi, marami kasi nagko-comment, kailan daw pakuluan muna. Hindi po ano to, running water. Galing po sa bundok. Opo mga beli. So yung Mount Arayat po kasi malamig ang tubig nito kaya naiinom po namin. So lalagay na natin tong Tanlad mga beli. so yun, tanlad mga beli, tapos pakukuluan na natin to. Pressure again. Tignan natin kung medyo malambot na yung karne natin. Bata naman kasi itong bibi natin eh. So mga beli yan, tamang-tama to. Pakukuluan natin, titimplahan natin dito hanggang sa Lumambot na po mga beli. At pero okay na. ang taba ng bibi, ang daming mantika. Oh. Mantika po yung ano. So sabi nila, walang cholesterol ang bibi.
Ayos lang po yung ano, mantika ng Tanong bibi. mo nga kaya Adam kung may cholesterol yung bibi. Kuya Dan, Meron po yan mga kabili. meron daw. Ayos mga Beli, balikan natin. Okay mga Beli, paano na? Titimplahan po, papakuluan muna. Hindi, kailangan. Naglagay na ako ng Chicken powder, chicken patis. powder saka patis kanina. So kailangan pagluto na to, doon natin titikman. Sige po. Doon tayo mag-a-adjust ng lasa niya. Okay mga Beli, papalambutin po muna. Papakuluin. Papukalan. Papakulan mga 20 minutes ulit. So bata naman to, hindi pa nangitlog yung mga bibi natin. So yun, bawas na naman yung bibi natin. Okay, ayos mga Beli. Thank you. So mga Beli, malapit na maluto to. Si Ingo nagluluto na ng Bloody soup. Silipin mo doon, si Ingo. Sige po mga Beli. So yan mga Beli, okay na to. Go, kuha ko kutsara to sa likod natin. So yan na, ang bibi. Farm to table. First time natin mag-farm to table. Baka gusto mo tutuwa, cameraman. Yan po mga Beli, umuusok pa. Mainit na mainit. Mapaling mapali. Tikman natin. Sabaw muna ko. So, Ayos na po. Dalawang isip pa po si Beli. para sa akin, parang kulang pa yung Alat no. halat. Yung lasa ng tanlad mga Beli nandito na eh. May konting ang lasang tanlad. So yung halat, kulang ako sa halat. Go. So mga Beli, ito lutong pampulutan pa mga Beli. Malambot na din. Mas masarap kasi sa bebe, may konting laban siya eh. Mainit eh. Mainit. Yung mga Beli, dagdag ng patis. Mapali. So mga Beli, ito pakukuluhan ko na lang to. Hindi na natin tatakpan. So wag yung lambot eh. May konting laban, tama si Ingo, may konting laban pero malambot na. Okay, pakukuluhan ko lang to, tapos kakain na tayo. Kasi din eh. So yan mga Beli, okay na yung ano natin, yung kakain na. Na, kain na tayo, Tres. Ayun na po. Yun no. Ito yung ano mga Beli style dinuguan yan eh, laman loob ng bibi. Bloody soup. Bloody soup. So dalawang bibi tong linuto natin. Sila tita mo. Hala. Yan oh, sarap ng panahon, umuulan. Po, mamabog po. Yan na mo Brad, kaya ganyan na. Kabeli. Kapote, dano ko gani. May nagang kayo ka rin, di tita mo. Alin eh. Tingkat. Tol. Yan, sa tingin ko, hindi kakain sila tita mo yan. Oh. Palagay ko rin. Sali, kuya, kulang lang rin pinggan ko yan. Pakuha pa may gan. Panas. Ganun, nasi. Bago tayo bibiyahin ng ano, farm to table to, Jampol. Po mga Beli, sarap po yan. Tanlad. Ito yung bigas galing sa ano, bukid. Sarap to mga Beli, sabaw ni Gop. Oh, nasi. Nasi ka lang. Konti lang. Sapa. Isa pa. Okay, thank you. Ano yung mga bulo? Sinanglay. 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 Fried eh. Ha? Fried rice yun eh. Sinanglay. Kain po. Marami sabaw to ha. Ito na lang ba yung sabaw to? Marami po din. Mga... Ay, ikaw ba nagsalan? Opo. Ay. Mabili ano. Native to mga Beli. Native na bibi. Maraming gas na to. Kasi maraming bibi mga Beli. O, magkano ka ganyan? Yung pang restaurant, nasa ano na lang yung mga Beli. Feeds ang kinakain. So ito, palay,
kanin saka damo ang pinapakain natin. Minsan lang sila makatikim ng feeds. Oh, kaya po Fred. Alam mo na titikman to mga belly sa ano, sa mga pampulutan. Pagili mo. Hindi ano yan eh, hindi panganda eh. Pampulutan talaga yan. Sa mo nang. Then buntok kebe doging ka eh. Ageng. Ito lang yan. Tito. Bigyan niyo si Tito. Kaya gani ka? Sige ka ta. Hello, gani ko kay. Kaya kumakan ka. Ito pa peso mo. Gani. Bigasin na. Ay siya tangalo to. Sarap na. Tapos nilagyan dito ka naman. Halawat tapang kay, pati sa pong kay na. Kaya ka. Dahil pamatag yung babo. Babo lang. Sarap mga belly. Kain po tayo. Kain po mga kabeli. Ay po tayo, Mabi. Mainit na sa baho sa maulan. Panahon. Malamig na panahon. Malamig na panahon. Lamig ano? Sarap. Malambot. Ano isang kalderong kanin? Kapag ka. May bibalik ka. Pogi, ayan o, bagong kanin. Eh mo guys, dito kilalam. Pay bigay. Ay, tanggal mo. Tol pa sa ito sa doktor. Oh, tetendo. Nasi. Kaya kain ka na. Oo. Apo. Ito pa ulam ha, pong Fred ha. Po. Sarap po. Wala po, tagal lang kay ito. Yan. Sa mga hindi kumakain ng bibi, sorry po. Kaya lang, minsan masarap kumain ng bibi. Lambat. Hala, hindi kumakain ng bibi si Katoto. Kumakain po. Ha? Sarap po yung PB. Kaya ganyan ka, lukluk ka ganyan. Sa tako dyan po, yo. Kain. Doon, ulan na naman, Mabi. Lakas ng ulan, nababasa kami mga belly. Manggi. Pasagpus, pabugso-bugso yung ulan eh. Sarap. May low pressure eh. Mga belly, may dalawang event tayo na cancel yan. Kagaya nung sa feeding natin sa simbahan ng Bustos. Medyo kasi masama yung panahon. Hindi naman tayo pwede mag-feeding. Sarap na simbahan, no? Ganito yung panahon. Kaya Kuya Mac, hindi na-cancel po. Kaya mo na? Kailangan, okay na po ako. Kumakain ba ng bibi mga asawa niya? Dala niyo, ang dami niyo, no? Hindi po. Dati ako lang ngayon.
may datang mo. Ito. Kami sa Ling Emperador. Ano na yan? Tanggal ang lamig. Ano po? Isimla yan ako nakakalay yung bagya. Ito. Stop ka, Kel. Kasi, sir. Ito. Okay, pala dia. Sabi siya. Napakanta na akong puto. Ano? Kaya ang okay lang ito. Kaya hindi naman yung dahil. Ito tayo mga kabeli. Kaya lang. Wala, isa po. Parang tayo mo sa mo? Ano mga kabeli? Umuulan po. Kaya nabutan tayo ng ulan, napakalakas. Naulan na po. Patitilayin lang namin yung ulan, tapos mamaya ilalabas na natin yung mga sasakyan para pagkain natin mamaya nga po. Ayun. Na ano po, yung mga kumakain. Natapos agad ah. Kaya po tayo mga Ay, si Katoto, ayan. Ito, lumalaban pa. Lumalaban pa po yan. Hindi po nasarap sa ano, sa ulan. Naligo tayo sa ulan. Nag-extra rice na. Ayun mo, lakas po ng ulan, no? Lakas po yung ulan, tsaka hangin. Buti na lang na-harvest na po yung mga palay. Kung hindi, malulunod. Masisira. Apo Fred, ayos. Ayos. So yung mga beli, tapos namin kumain. So napakasarap na tanghalian sa Magulan. So ito, oh, go, Adam. Galing kay ano to, kay Ate Jo and Kuya Aris nyo. Ano yan, para kay Kian, saka kay Prince, sa mga anak nyo. Thank you po. Buksan nyo, basketball court yan. Nakita kasi ni Tita Jo nyo. Unboxing oh. Nakita kasi ni Tita Jo nyo yung palanggana to o anong ginagawa nilang court. Ah, ito po. Yan ah. Buksan mo. Sa natin. Dito kayo para hindi mabasa. Nahingit ka na, gusto mo yan. Hindi po. May bola sila, di ba? Meron po. Oo. Thank you kayo kay Ate Jo and may bola na. Thank you and Jonah. po, Tita Dapat Jo ang and birthday ni Kuya Jonah yan. Yung may bola na. Ah, may bolang kasama Ate Jo. So dumating to, nung isang araw lang Ate Jo, tagal ang deliver. Bakal. May bola na. Yun. Ayan. Ang problema niya, sasakit na ulo niyo yun. Ah, board lang siya, dinidikit lang. Oh, dikit lang po ano. Ipako nyo to sa pader ni tayo para yari kayo. Brace. Ayan. Ay, tayo gawin tayo rin. Ganda. Thank you po, Tita Jo and Kuya Aris. Tito Aris. Thank you po. Ikot na sila. So mga beli, naayos na namin mga gamit doon sa sasakyan. So habang hindi masyado malakas ang ulan, kanina kasi bumagso yung ulan, ilalabas na namin para tuloy-tuloy na po kami. Ha? Oy, sa dalawa yan ha, baka mag-away pa yung dalawa. Dito ilalagay sa labas para lahat sila makalaro. Lahat ng bata daw. Okay, maraming salamat Ate Jo and Kuya Aris, Jonah and Arisha, shout out. Yun, shoutout po. Thank you po. Okay mga beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat na lahat. God bless all! So ito mga beli, farm to table. Thank you. Naumpisa na natin ang farm to table hanggang sa maubos na yung mga alaga ni Kuya Popoy. Tsaka yung pabo. Ang daming content yan, ang daming pabo yan. Oh. Iba-iba klaseng luto, may asado, lechon, tapos adobo, sinigang na pabo. Sinisigang mo yung pabo? Pwede po. Adobo. Adobo. Margareta, yan. Yung kambing bawal pa. Yung kambing lalas. Ay hindi, matanda na yun eh. Maliit lang talaga eh. Hindi pwede. Papagalitan tayo. So yung kambing kasi mga beli, may istorya yun. Katabi matulog ni Kuya Popo yung kambing na yun. Nakikita yung pakalat-kalat dito na mag-isang kambing. So matanda na yun, pinadedi kasi ni Kuya Popo ng bote yun. So naiwalay sa ano yun eh, sa inahin niya. Kaya love na love ni Kuya Popoy. Mabuti pa nga yung kambing katabi niya matulog. Yung mga anak niya hindi niya nakakatabi sa pagtulog. Okay, ingat. Thank you po sa lahat. Ate Joy, Kuya Aris. Thank you po. Shoutout mo sa inyo. Yun. Oh, pagkatudok.